Hello there, beautiful Momshies. Today's vlog episode is all about a beauty cream. This cream is from Dove and this is a beauty cream. It is a Dove moisturizing body cream. I've been using this for almost a month now because this is given to me by my dear friend from Dubai. Pero mapalit ni siya guys here online. And akong ibutang sa description box kung asa ni siya pwede mapalit. 250 ml for this one. And very guwapo kayo ni siya nga cream for the face, especially for oily skin like me. For one, you can apply this every day, especially after a wash or a shower in the morning and in the evening. This is very good because lightweight ra siya. Pag ibutang niyo siya sa imong face, non-greasy, lightweight, and it makes you feel really supple and beautiful. So, ang content ani niya, perfect siya for all skin types. Also includes sa mga oily skin like me. This is a non-greasy and very creamy texture beauty cream. Pwede nimo ni siya mabutang sa imuhang cracked lips as a moisturizer, or if you have makeup on your face, you can use this as a makeup remover. Third, you can use this on your elbows, your cracked heels, and your toes. Kay gwapo kayo siyang moisturizer o kanang dili siya greasy ang feeling after you put this on your face or any part of your body na imuhang think nga ga-crack siya or like flaky siya. Let me show you unsa ang naa sa iyahang sulod. So naa siya, naka-seal siya ani. Ako ra siyang giagihan gamay para maka-save. So pag open nimo, giagamay na nako siya og abore para dili kayo daghan imuhang ma-consume. So grabe siya kahumot mga besh. Ang iyahang scent kay murag ka ng Dove nga soap na pink bar. Similar kaayo siya ana. And yung ani iyahang itsura. Maklaro ninyo, white. Not so thick, good, lightweight yun kayo siya. So kung imo siya ibutang sa imong face, so gagmay ra kaayo ka dinhi, then spread nimo using your ring finger. So like that. So tan-awan ninyo mga besh, mura gid mo og nag-powder finish. Mura gid siya og humot kay siya mga besh, mura gid siya og soap, katong soap nga pink. So in ani, mura mo na powder. Pero ang nakanindot moisturizer ang gigamit. At the same time, di-moisturize nimo imong skin. Nga dili oily ang iyahang effect. Diba? What's nice about this product guys, kay kanang na ako gigamit sa unang isa ka cream na grabe kabugat sa imuhang dagway ang feel pag imo siyang ibutang, tapos oily kaayo imong face pag ibutang nimo. Kani siya pagbutang nimo sa imuhang face sabi na sa morning if you're going to the office, mura kag nagbutang og matte finish sa imuhang face na mo white lang imuhang skin, pero dili siya oily. So murag na kay powder, mas kanira ang imuhang ibutang compared sa ginagamit tong other cream, moisturizing cream also nga similar ani, pero other lang siya nga brand.
muna siya ang nakanindot ani kay bagay din siya sa mga oily skin. Although this is suitable for all skin types but perfect siya for oily skin. Kay lightweight siya ug matte finish siya nga white nga mura kag nag powder finish pero wala dili powder imong gigamit. Only this Dove beauty cream. So you better try this one also kay nindot gud siya sa face, promise. Guys, if na may gusto ipangutana or have any suggestion on what beauty hacks ang ako ang i-vlog sa inyo ha, you can write down below in the comment box any suggestion or anything you want me to talk about here in my vlog. So, thank you for watching. Until next time, have a great day everyone.